Marshall Pick, Kabanata 485. Kakaibang latian. Nasaan ang panganib? Sinuri ni Yang Kai ang lugar gamit ang kanyang espiritual na kahulugan at walang nakitang kakaiba. Hindi niya maiwasang magulat, seryosong sabi ni Bai Xiong. Ang tubig na ito ay lason, at mayroong isang bagay sa ilalim ng tubig. Tubig na may lason, naging seryoso ang ekspresyon ni Yang Kai. Bago pumasok, Sinabi sa kanya ni Zujian na maraming pagkakataon at panganib sa Land of Elder na ito, kaya kailangan niyang magingat. Si Yang Kai ang napili niyang carrier, kaya natural na ayaw niyang mabigo siya. Ang latian na ito ay mukhang hindi mahalata, ngunit ito ay puno ng panganib. Hindi napigilan ni Yang Kai na mapabuntong hininga. Sa sandaling ito, ilang milya ang layo, ang isang grupo ng mga tao ay tumingin sa ibabaw na may pagtataka. Sinabi ng isa sa mga kabataang lalaki. Ano ang nasa balikat ng taong iyon? Walang nakakaalam kung saang paksayon nagmula ang grupong ito ng mga tao. Nang dumating sila dito at nakita si Pu Baixiong, nagulat silang lahat. Inipon ng isang nasa katanghali ang gulang na lalaki ang lahat ng kanyang lakas at tumingin sa paligid. Biglang nagulat ang kanyang ekspresyon, at napabulalas siya sa tuwa. Isang nabagong sagradong gamot. Pagkasabi niya noon ay bumilis ang paghinga ng lahat. Bagamat nagkaroon sila ng ilang mga natamo pagkatapos na makapasok sa Land of Elder, Kumpara sa isang nabagong divine herb, ang mga natamo ay bale wala lang. Ang sagradong gamot na ito ay may isang string ng purple at green berries sa ulo nito. Mayroon itong pitong butas sa mukha at mayroon itong mga kamay at binti. Hindi alam kung gaano ito katagal doon. Ang gayong kayamanan ay bihirang makita sa labas ng mundo. Ngayong nakita nila ito, lahat ay likas na sakam. Nagpapalitan ng tingin sa isa't isa, lahat sila ay lumipad at sumugod kay Yankai sumasayaw ang mga ugat ni Pubay Xiong habang kinakamot niya ang kanyang mukha. Mapangasal niyang sinabi, mapangahas, pagkasabi niya noon ay sunod-sunod na ang hiyawan. Ang cultivator na lumilipad sa kalagitnaan ng hangin ay nahulog mula sa langit ng hindi mapigilan. Walang humpay na umalangaungaw ang mga palpak na tunog dahil maraming cultivator ang nahulog sa mga puddles ng latian, na hindi maipaliwanag na nagulat. Gayunpaman, bago sila makaalis sa mga puddles, bigla silang nagsimulang sumigaw ng malungkot naghiwalay ang laman at dugo. Sa isang kisap mata, ang cultivator na nahulog sa mga lusek ay naging puting buto at lumubog sa ilalim ng tubig at nawala. Mas mapalad ang natitirang cultivator. Hindi sila direktang nahulog sa puddles. Nakatayo sila sa ibabaw ng latian at naramdaman nilang tumindig ang kanilang mga balahibo. Hindi sila naglakas loob na gumalaw. Ang tubig na ito ay talagang nakakalason. Nang inig ang puso ni Yang kai ang mga cultivator na iyon ay pumasok sa Great Cosmological Realm sa loob ng higit sa sampung taon, at bawat isa sa kanila ay lumago husto sa lakas. Bagamat hindi sila nagtagumpay sa Heaven Opening Realm, hindi bababasa na condensed nila ang ilang uri ng yin, yang, at limang elemento ng kapangyarihan. Lahat sila ay mga natatanging figures sa Emperor Realm. Gayunpaman, Ang gayong grupo ng mga cultivator ay naging lantang buto nang hindi man lang nagkaroon ng lakas na lumaban ng mahulog sila sa lusep ipinakita nito kung gaano nakakalason ang swamp water. Kung iyon lang, ayos lang. Gayunpaman, tila may likas na paghihigpit sa ibabaw ng latian na pumihil sa paglipad ng mga tao. Huwag gumalaw, huwag gumalaw. Mag-ingat sa mga puddles na ito, huwag mahulog. Sigaw ng matanda. Sa sandaling bumagsak ang kanyang boses, isang itim na galame ang biglang umunat mula sa isang lusek sa ilalim ng kanyang mga paa, pinaikot siya, at kinaladkad siya sa lusek sa tunog ng pagungol at pagsabog ng mga bula, nawala ang matanda. Ano iyon? Medyo manhid ang anit ni Yang Kai. Hindi niya malinaw na nakita kung ano ang humila sa matandang lalaki sa latian kanina lang. Malabo lang niyang nakita na isa itong galame na may anyong ngunit walang laman. Bulong ni Pubay Xiong. Hindi ako masyadong sigurado. Ang alam ko lang ay may nasa ilalim ng tubig. paman kung hindi ka gagawa ng tunog, hindi ka madarama ng bagay na iyon. Bahagyang tumago si Yang Kai ang pagkamatay ng matandang lalaki ay nagpabagabag sa loob ng cultivator na nabubuhay pa. Marami sa kanila ang nagsisigawan at mabilis na tumakas palabas ng latian. Mabuti kung hindi sila gagalaw, ngunit sa sandaling lumipat sila, ang mga itim na galame ay biglang bumulwak mula sa mga puddles ng latian, pinagsama ang mga ito sa baywang, at kinaladkad sila sa mga puddles. Isa-isang nawala ang cultivator. Sunod-sunod na lumabas ang malalaking bula mula sa mga puddles ang kapangyarihan ng mga lihim na pamamaraan at artifact ay namumulaklak. Marami sa cultivator ang lumaban at pinutol ang mga galame. Gayunpaman, napakaraming galame na kahit anong pilit nila, hindi nila kayang putulin lahat. Sa loob lamang ng isang dosenang paghinga, ang orihinal na koponan ng higit sa isang daang tao ay nabawasan sa isang dosenang tao. Ang mga taong ito ay nakatayo sa latian na nanginginig sa takot, hindi makasulong o umatras. Maswerte sila, hindi sila gumalaw o gumawa ng anumang ingay, kaya maswerte silang nakaligtas. Nang makitang sunod-sunod na nahuhulog ang kanilang mga kasama, hindi sila naglakas loob na gumalaw. Ikinlik ni Yang Kai ang kanyang dila at nagtanong, Pwede ba tayong lumihis? Kakaiba ang latian na ito, at medyo natakot siya. Sinabi ni Pu Bai Matagal bago lumihis, huwag mag-alala, kapag ako ang nangunguna, tiyak na makakarating tayo doon ng ligtas si Yang Kai ay may pag-aalinlangan, ngunit inihanda pa rin niya ang kanyang sarili at humakbang pasulong. Bamulong si Pubay Xiong sa kanyang tainga. Huwag kang maingay, kung hindi, ito ay magiging mahirap. Gayun din, huwag hawakan ang laso na tubig, kung hindi, ito ay magiging mas mahirap. Napakalong wind mo, sabi ni Yang Kai na may pangaalipusta. Ang pagiging long winded ay para sa ikabubuti mo. Ayokong mamatay dito kasama ka. Galit na sabi ni Pubay Xiong. Sa pagkakataong ito, medyo malakas ang kanyang boses, at isang galame ang agad na nakaunat mula sa mga puddles ng latian. Agad na tumigil sa pagsasalita si Pu Bai at natigilan din siyang kay sa kinauupuan, hindi nang ahas na gumalaw. Puminto ang galame ng tatlong pulgada sa harap ni Yang Kai, umindayog sandali, at pagkatapos ay umatras. Si Yang Kai ay huminga ng isang subo ng maputik na hangin at nagpatuloy sa pagsulong ang dosenang cultivator na pinalad na nakaligtas ay nanood ng ilang sandali, at pagkatapos ay sumunod, maingat na naglalakad sa latian. Pagkaraan ng ilang saglit na paglalakad, biglang napabulala si Pu Bai sa gulat. Bakit may mata sa tubig? Nagulat si Yang Kai, at tumingin sa ibaba. Oo naman, nakita niyang may dagdag na mata sa mga puddles sa tabi niya. Sa halip na sabihin may dagdag na mata, mas tumpak na sabihin na ang mga puddles ay naging isang higanteng mata, at sinusundan nito ang kanyang mga yapet gumagalaw ang mga eyeball nito at tahimik na pinagmamasdan siya. Hindi napigilan ni Yang Kai na makaramdam ng lamig sa kanyang gulugad, at nanlamig ang kanyang katawan. Grapes, hindi mo alam na may mga mata sa tubig noon. Nilunok ni Pubay Xiong ang kanyang laway, at mapait na sinabi. Hindi ko pa ito nakita. Ano ba itong lugar na ito? Isang bagay para sa sagradong gamot na maging isang espirito, pero bakit parang naging espirito na rin ang latian na ito? Ang noon ni Yang Kai ay nababalot ng malamig na pawis. Kuwag mong takutin ang iyong sarili. Pinilit na tumawan ni Po Siguro mali ang nakita natin. Ipikit mo ang iyong mga mata at tumingin muli, at mawawala ito. Habang sinasabi niya iyon, ipinikit niya ang kanyang mga mata, at pagkatapos ay dahan-dahang iminulat ang mga ito, at sinabing natatakot. May mga mata pa. Sa sandaling ipinikit niya ang kanyang mga mata, ang lahat ng puddles sa latian ay naging higanting mga mata, at ang mga talukap ay umikot, nakatitig kay Yang Kai at sa dosenang cultivator. Halatang napansin din ito ng dosenang cultivator, at agad silang natakot, at ang ilan sa mga mas duwag ay nagsimula ng tumakbo. Habang siya ay gumagalaw, ang buong latian ay humanig, at mula sa mga higanteng mata, hindi mabilang na mga galame ang nakaunat sa lahat ng direksyon na itinakandado ang langit at lupa. Tumakbo. Sigaw ni Yang Kai, at umindayog ang kanyang katawan, at mabilis siyang tumakbo palayo. Hindi mabilang na mga galame ang bamalat sa kanya, at hinawakan ni Pu Bai ang mga tayngan ni Yang Kai gamit ang dalawang kamay, at sumigaw sa takot. Mamatay, mamatay, sigurado akong patay na. Nang malapit ng bamalat ang mga galame kay Yang Kai, nagkaroon ng huni, at isang patong ng apoy ang nasunog sa ibabaw ng katawan ni Yang Kai, at ang papalapit na mga galame ay nasunog lahat hanggang sa naging abo si Pu ay nasunog sa isang malutong, at ang kanyang ulo ay nag-aapoy, at siya ay naaawa na nagsabi. Master, bakit mo ako sinusunog? Ako ay masusunog hanggang sa isang malutong. Tumahimik ka, galit na sigaw ni Yang Kai. Sinubukan na niya ang kanyang makakaya upang protektahan si Pu Baixiong, o kung hindi, sa ilalim ng Golden Crow True Fire, paano mabubuhay pa ang Divine Herb na ito? Ang mga gami ay sumirit habang sila ay sinusunog, at ang Golden Crow True Fire ay napakalakas, na nasusunog sa mga galami at sa mga puddles, at ang mga higanting mata sa mga puddle ay bumukas. Isang malakas na dong ang nagmula sa kailaliman ng latian, na sinundan ng sunod-sunod na lindol, at mula sa ilalim ng latian, isang napakalaking nilalang ang dahan-dahang gumapang pataas. Ang napakalaking nilalang ay isang libong talampakan ang taas, at ang buong katawan nito ay natatakpan ng mga mata. Mga patong at patong ng mga tuyong buto ang nakasabit sa katawan nito, at hindi alam kung ilang patay na kaluluwa ang nakalap nito. Ang mga mata ay may iba't ibang laki, at sa unang tingin, sila ay parang mga puddles, at mula sa mga mata na iyon, ang mga itim na galame ay lumawak at sumayaw, humahawak kay Yankai. Mayroong hindi lamang isa sa mga napakalaking nilalang na ito, ngunit higit sa isang daan sa kanila, at sa sandaling ito, lahat sila ay naalarma. Lumingon si Yang Kai upang tumingin, at agad na nagulat. Ngayon lang niya napagtanto na ang buong latian ay nabuo ng mga napakalaking nilalang na ito, at ang mga paddle ay ang kanilang mga mata. Ano ito? Si Yang Kai ay naglakbay ng malawakan nitong mga nakaraang taon, at maaaring ituring na marami na siyang nakita, ngunit hindi pa siya nakakita ng ganoong nilalang. Marahil ay isang lugar lamang na tulad ng Land of the Ancients ang maaaring magsilang ng ganitong kakaibang pag-iral. Hinga ng Fire Dragon, huminga ng malalim si Yang Kai, at ang kanyang buong katawan ay tila lumaki, at pagkatapos ay mabangis siyang huminga ng isang subo ng apoy. Nasunog ng Golden Crow True Fire ang kalangitan na pula, at ang mga galami na umaabot sa ibabaw ay nasunog hanggang sa naging abo, ngunit ang daan-daang galami ng napakalaking nilalang na ito ay napakarami, at imposibleng masunog silang lahat. Matapos may buganiyang kay ang Golden Crow True Fire, hindi gaanong nagbago ang sitwasyon, at ang napakalaking nilalang na nasa likod niya ay tumapak sa lupa, humahabol ng malapitan malakas na sigaw ni Pu Bai Xiong. Master, tumakbo ka ng mabilis, pagkatapos ng ilang distansya, hindi na sila hahabulin pa. Si kaya Kai ay tumakbo ng mabilis hanggat kaya niya, tumakbo ng higit sa isang libong li, ngunit hindi niya pa rin sila maalis. Galit niyang sigaw, di diba sabi mo titigil na sila sa paghabol sa isang tiyak na distansya? Bakit nila ako sinusundan? Medyo napahiya si Pu Bai Xiong. Hindi ko alam na napakahirap nilang pakitunguhan, hindi ko pa sila nakita malamig na ngumuso si Yang Kai. Dragon Transformation Sa dagandong ng dragon, biglang lumaki ang katawan ni Yang Kai, at sa sunod-sunod na tunog ng kaluskos, ang buong katawan niya ay natatakpan ng kaliskis ng dragon, na bawat isa ay may natural na pattern sa mga ito. Ang mga ito ay solid at makapal, at hindi tinatablan ng apoy at tubig. Ang isang pares ng mga sungay ay tumubo sa kanyang ulo, ang kanyang mga kamay ay naging mga kuko ng dragon, at ang kanyang buntot ng dragon ay hamampas sa kanyang likuran, habang ang kanyang mga balbas ng dragon ay kumikislap. Maaaring napuno ng hangin ang dragon. Natigilan si Pubay Xiong. Natigilan din si Yang Kai, matagal na niyang hindi ginagamit ang Dragon Transformation Secret Technique, at sa lahat ng mga taon na ito, umiinom siya ng Dragon Blood Pills para linisin ang kanyang bloodline. Bagamat alam niyang tiyak na lalagaw siya, hindi niya inaasahan na magiging ganoon kalaki ang paglaki. Sa oras na ito, ang kanyang katawan ng Dragon Transformation ay higit sa isang libo at limang ang taas, at hindi lamang iyon, ang mga katangian ng Dragon Race ay naging mas malinaw. Kung dati, ang Dragon Transformation niya ay may kaunting katangian lang ng Dragon Race, tapos ngayon, 30% hanggang 40% ng katawan niya ay Dragon Race. Marshall Pick, Kabanata 4,086 makapal na ulap. Ang mga higanting nilalang na may mga mata sa buong katawan ay napakalaki, ngunit si Yang Kai ay mas matangkad sa kanila. Dalawang agos ng hininga ng dragon ang lumabas mula sa kanyang mga butas ng ilong, na nag-iwan ng marka sa hangin. Tinitigan ni Yang Kai ang mga higanting nilalang na mabilis na lumalapit sa kanya, naramdaman lamang ang walang hanggan ng kapangyarihan na dam aloy sa kanyang katawan. Siya ay umungal patungo sa langit, ngunit ang lumabas sa kanyang bibig ay isang purong dagandong ng dragon, na yumanig sa siyam na langit itinaas ang kanyang kamay, hinawakan niya ang Black Dragon Spear sa kanyang kamay. Ang banal na sibat na ito ay pinadalisay mula sa katawan ng isang Dragon Race, at tanging ang mga may linya ng dugo ng Dragon Race ang maaaring gumamit ng kapangyarihan nito. Kung hindi dahil dito, hindi ibibigay ng higanteng Diyos na si Ada ang Black Dragon Spear kay Yang Kai. Gamit ang sibat sa kamay, ang dugo sa katawan ni Yang Kai ay damalay ng mas mabangis, at isang kakaibang pakiramdam ang bumangon mula sa kanyang puso para bang hindi banal na si Bat ang hawak niya, kundi isang kasama, isang kasamang makakasama ng kanyang kagalakan at kalungkutan, isang kasamang makakasama niya sa apoy at tubig. Gwen. Ang Black Dragon Spear ay nang at isang malaking Black Dragon Phantom ang lumitaw sa sibat, ang maringgal na katawan nito ay puno ng walang katapusang kapangyarihan ng dragon, at isang pares ng mga mata ng dragon ang sumulyap kay Yang Kai, puno ng kasiyahan, kaluwagan, at pagsangayon. Sumanib ang multo sa sibat at nawala ang isa sa mga higanteng nilalang ay nakarating na ng isang dangzang sa harap ni Yang Kai. Sinaksak ni Yang Kai ang kanyang sibat, at ang malaking katawan ng dragon ay hindi umatras, ngunit sa halip ay sumugod upang salubungin ang mga higanteng nilalang. Pagkatapos ng masusing paglilinang sa loob ng ilang taon, ang Great Freedom Spear na sumanib sa libu-libong mga teknik ng sibat ay sa wakas ay lumiwanag sa sandaling ito. Bago ang labanan sa ulo ng Mantis, ginamit lamang niyang ang Black Dragon Spear sa pamamagitan ng pag-asa sa kanyang sariling instinct, ngunit ngayon ay hindi na siya katulad ng dati. Gamit ang sibat sa kanyang kamay, maaari niyang utusan ito na parabang ito ay kanyang sariling braso, at ang mga imahe ng sibat ay namumulaklak, na pinupuno ang hangin ng mga anino ng sibat. Hindi pinaghihigpitan ng paggalaw, hindi pinaghihigpitan ng hitsura, ang sibat ay malaya, at ang kanyang puso ay malaya, ito ang Great Freedom Spear. Paglampas sa unang higanting nilalang, biglang tumigas ang higanting nilalang, at sa isang kisap mata, tinamaan ito ng dosen-dosen ng mga hampas ng sibat, at ilang sandaling pa, nagkawatakwatek ito at nagkawatakwatek. Tapos yung pangalawa, pangatlo. Saan man dumaan si Yang Kai, umuulan ng dugo, at ang mga higanting nilalang na may mga mata sa buong katawan ay hindi nakayanan ang isang suntok, at ang tunog ng kanilang pagsabog ay maririnig. Boom! Ang mga kuko ng dragon ni Yang Kai ay kumapit sa ulo ng huling higanteng nilalang at hinampes ito sa lupa. Isang malaking bunganga ang agad na lumitaw sa lupa mahigpit na kinuyam ng dragon ang mga kuko nito, at sa isang buga, sumabog ang ulo ng higanteng nilalang. Sa wala pang kalahating tasa ng oras ng tsaa, nakapatay na siya ng daanda ang higanteng nilalang. Dahan-dahang itinuwid ni Yang Kai ang kanyang katawan, at sinaksak ang kanyang sibat sa lupa, tahimik na nararanasan ang kanyang malupit na lakas sa sandaling ito. Isang napakagandang pakiramdam ang dam -aloy sa bawat pulgada ng kanyang laman at dugo. Dahil sa biglaang pagtaas ng lakas na ito, medyo nalibugan siya ang nanginginig na boses ni Pu Bai Xiong ay sa kanyang mga tainga. Master, hindi sila patay. Ham, biglang lumingon si Yang Kai. Nanlaki ang mata ng dragon niya sa nakita niya. Sa larangan ng digmaan na umaabot ng dose-dose ng milya sa likuran niya, ang mga higanteng nilalang na sumabog ay naging mga piraso ng nanginginig na laman at dugo. Tulad ng Mercury, lumalapit sila sa isa't isa at nagsama-sama. Ang mga higanting nilalang na pinatay sa simula ay sumanib na sa higit sa kalahati ng kanilang mga katawan, at may mga mahinang senyales na malapit na silang mabuhay. Halos lumawa ang mga mataniyang kay sa kanilang mga socket. Napakahirap bang patayin ang mga bagay na ito, kahit ang Asher Dragon Spear ay walang magawa sa kanila. Kung gusto niyang ganap na patayin ang mga ito, malamang na kailangan niyang gamitin ang kanyang Golden Crow True Fire para masunog ang mga ito hanggang maging abo. Gayunpaman, sa napakaraming higanteng nilalang, ang paggamit ng kanyang Golden Crow True Fire upang sunugin silang lahat ay isang walang pasasalamat na gawain. Kinagat ni Yang Kai ang kanyang mga ngipin at binawi ang kanyang Dragon Transformation Secret Technique. Bumalik siya sa kanyang orihinal na anyo, hinawakan si Pu Bai Xiong, at direktang itinapon sa Sealed World Bead. Ang kanyang anyo ay kumikislap, at siya ay nawala sa isang iglap. Sa Great Void Realm na ito, hindi siya nang ahas na gamitin ang kanyang teleportation secret technique sa kanyang kalooban. Pagkatapos ng lahat, ang sitwasyon dito ay kakaiba, at mayroong maraming mga hadlang sa pagitan ng langit at lupa. Kapag ginamit niya ang teleportation, maaaring mahulog siya sa hindi kilalang panganib. Kung ito ay isang ordinaryong panganib, ayos lang, ngunit kung nahulog siya sa isang natural na spirit array, maaaring siya ay makulong sa loob magpakailanman dahil dito ay hindi niya ginamit ang teleportation para makatakas nang hinahabol siya ng mga dambuhalang nilalang na iyon. Pero ngayon, wala na siyang pagpipilian. Ang mga higanting nilalang na iyon ay may matibay na sigla, at kapag sila ay nakabawi, sila ay tiyak na hahabulin ng walang katapusan. Pagkaalis ni Yang Kai, ang mga higanting nilalang na iyon ay nagsanib at muling tumayo pagkaraan ng ilang sandali. Walang kahit isang sugat sa kanilang katawan. Walang pantirya, tumayo sila sa kinatatayuan at umungol. Maya-maya, gumapang sila pababa, at ang lugar na kanilang kinatatayuan ay naging latian na puno ng puddles. Pagkaraan ng mahabang panahon, isang grupo ng mga cultivator ang lumipad sa ibabaw ng latian at hindi napigil ang nahulog sa mga puddles, na naging mga kalansay. Kasabay nito, si Yang Kai ay nakatayo sa isang ulap na may maputlang mukha, ang kanyang divine sense ay pagbago-bago habang siya ay mapagbantay na nagmamasid sa kanyang paligid. Nagmura siya sa punya alam niya na talagang hindi magandang bagay ang paggamit ng teleportation sa mapahamak na lugar na ito. Totoo nga, nagkatotoo ang kanyang propesya. Ang hamog na ito ay damaloy sa kanyang katawan na parang tubig, na naglalabas ng kakaibang pakiramdam. Ginamit ni Yang Kai ang kanyang buong paningin, ngunit hindi siya masyadong makakita sa malayo. Hindi lamang iyon, ngunit ang kanyang divine sense ay pinigilan din sa loob ng sampung metro mula sa kanya. Hindi maiwasan ni Yang Kai na makaramdam ng lamig sa kanyang gulugad ang kanyang divine sense ay napakalakas, hindi mas mababa sa isang ordinaryong heaven opening realm master, ngunit ito ay pinigilan pa rin ng fog na ito. Ito ay isang mapanganib na lugar, kaya hindi siya maaaring manatili ng matagal. Akmang gagamitin na niya ang teleportation para umalis, bigla niyang narinig ang tunog ng mga yabag na papalapit. Nilinggan niyang kay ang kanyang ulo at sumigaw. Sino ito? Huminto ang mga yabag, na sinundan ng mahinang boses. Brother Yang. Nagulat siyang Yang Kai nang marinig niya ito, Ngunit agad siyang nag -react. Junior Sister Gu, ang boses na ito ay kay Langya Blessed Land na Gupan. Tuwang-tuwa siya, sumugod siya at sigurado, pagkaraan ng maikling distansya, nakita niya ang isang magandang figure na nakatayo doon. Nagkatinginan silang dalawa, tuwang-tuwa ang dalawa. Junior Sister Gu, bakit ka nandito? Tanong ni Yang Kai, naparito ako para hanapin ka. Tumingin si Gupan sa kanya. Natarante si Yang Kai, hanapin mo ako. Paano mo nalaman na nandito ako? Isang kakaibang kaisipan ang lumitaw sa kanyang isipan. Bigla siyang nag dito para takasan ang pagtugis ng mga mata na halimaw na iyon, kaya bakit pupunta rito si Gupan para hanapin siya? Ngumiti si Gupan ngunit hindi sumagot. Bahagyang kumunat ang noon ni Yang Kai, malabong pakiramdam na may mali, ngunit hindi niya masabi kung ano iyon, kaya nagtanong siya. Junior Sister, gaano ka nakatagal dito? Alam mo ba kung paano umalis? Sinabi ni Gupan kakapasok ko lang, kaya hindi ko alam kung paano umalis. Tumango si Yang Kai. Kung ganoon, sabay na tayo. Junior sister, huwag kang masyadong lumayo sa akin. Oh, maso tumango si Gupan. Magkatabing umalis ang dalawa, naglalakad sa ulap, naghahanap ng daan palabas. Matapos maglakad ng ilang distansya, hindi naiwas ang magtanong ni Yang Kai. Junior sister, mayroon bang babaeng nagngangalang Zhang Roshi sa iyong pinagpalang lupain ng langya? Dumating lang siya dito ilang taon na ang nakakaraan. Umiling si Gupan at sinabing, "Wala akong narinig tungkol sa kanya." Nagdilimang ekspresyon ni Yang Kai nang marinig niya ito. Tiyak na pupunta si Zhang Shi sa pinagpalang lupain ng Langya. Kung tutusin, doon ipinanganak ang kanyang ninuno. Ang kanyang pagpunta sa pinagpalang lupain ng Langya ay maaaring ituring na isang pagkilala sa kanyang mga ninuno, ngunit hindi niya alam kung hindi pa siya nakarating o kung talagang hindi pa siya narinig ni Gupan. Muling nagmumula sa kanyang tabi ang mga kaluskos habang ibinaon ni Gupan ang sarili sa abala. Natawa si Yankai, kumakain na naman si Junior Sister ng tuyong isda. Paglingon niya, ang ngiti ni ay biglang namutla sa kanyang mukha at sumigaw siya. Anong klaseng halimaw ito? Ang ulo ni Gupan ay naging ulo ng isda. Bagamat mayroon pa siyang katawan ng tao, kakaiba ang hitsura nito. Lumingon sa kanya ang ulo ng isda. Ginoo, ako si Roshi. Habang nagsasalita ang ulo ng isda ay naging hitsura ni Zhang Roushi at tinitigan siya ng maayos. Sa muling pagsasama pagkatapos ng mahabang panahon, napuno siya ng walang katapusang kagalakan. Roushi, natigilan si Yang Kai. Hindi ba si Gupan iyon sa tabi niya? Paano ito biglang naging Zhang Roushi? Asawa, ilang bulaklak ang napitis mo at ilang talom ng damo ang naprovoke mo sa labas. Ibinuka ni Zhang Roushi ang kanyang bibig, ang kanyang boses ay nagsasapawan na parang maraming tao ang nagsasalita ng sabay ang kanyang hitsura ay patuloy na nagbabago, nagiging Shan Qing Luo, Xian Ning Chang, Su Yan, Zhu Yu, Ru Meng, at ang iba pa. Galit na galit si Yang Kai. Isang ilusyon. Hinawakan ang kaliwang mata, sumigaw siya sa mahinang boses. Demon Eye of Annihilation, tingnan sa pamamagitan ng mga ilusyon. Ang kanyang kaliwang mata ay agad na naging isang gininto ang patayong hiwa, bahagyang naglalabas ng isang banal na liwanag ang patuloy na pagbabago ng mga tao sa kanyang harapan ay agad na nawala at napalitan ng isang sirang sanga. Ang mas ikinagulat ni Yang Kai ay hindi niya namamalayang nahawakan niya ang sanga na ito sa kanyang kamay. Sa madaling salita, kausap niya ang isang sangay, at sarap niyang kausap. Napakalakas ng ilusyon, kahit siya ay hindi na na siya ay nalinlang. Sa pagwawalis nito gamit ang kanyang divine sense, nalaman ni Yang Kai na ang sanga sa kanyang kamay ay hindi higit sa isang ordinaryong bagay. Malamig na ngumuso, itinapon niya ito at inikat ang ulo para tumingin sa paligid. Hindi niya alam kung may nag-activate ba ng ilusyon ito o natural lang. Kung ito ang una, dapat mayroong isang makapangyarihang master dito. Kung ito ang huli, tinansya niyang kay na siya ay nahulog sa isang natural na hanay ng ilusyon. Medyo magulo iyon. Sa loob ng hanay ng ilusyon na ito, ang kanyang teleportasyon ay maaaring hindi gumanap ng isang papel. Sa isang pag-iisip, agad na hinimok ni Yang Kai ang kanyang space principles at nawala ang kanyang figure. Nang muli siyang lumitaw, malungkot ang mukha ni Yang Kai. Nasa ulap pa rin siya. Sa madaling salita, malamang na nahulog siya sa isang natural na hanay ng ilusyon. Maliban kung sinira niya ang arena ito, hindi siya makakaalis. Tahimik na lumilingon sa paligid, hindi mahanap ni Yang Kai ang kahit kaititing na palatandaan. Maging ang Demon Eye of Annihilation, na kilalang nakikita sa pamamagitan ng mga ilusyon, ay walang kapangyarihan. Inilabas ang kanyang Divine Sense, inilabas ni Yang Kai si Pu bai Xiong mula sa Small Celled World Bid at nagtanong. Grape, kilala mo ba ang lugar na ito? Mukhang nagulat si Pu bai Xiong. Siya ay itinapon sa Small Celled World Bid ni Yang Kai, at ngayon siya ay pinakawalan. Mabilis na nagbago ang eksena kaya medyo natarante siya, ngunit pagkatapos tumingin sa paligid, ngumiti siya at sinabing. Master, naliligaw ka. Sinabi ni Yang Kai na may itim na mukha. Ang fog na ito ay may ilusyon na epekto, ito ay talagang malakas. Ang iyong master ay walang ingat at nahulog dito. Tumayo si Pu Bai Xiong sa balikat ni Yang Kai at buong pagmamalaking sinabi. Master, maaaring hindi mo alam, ngunit hindi ito isang ordinaryong hamog. Ito ang epekto ng kabute na iyon. Maliban kung tayo ay mga divine medicine na ipinanganak mula sa iisang ugat, ang mga ordinaryong tao ay talagang hindi ito magagawang pigilan. Kabute, napatulala si Yang kai, and, ito ang teritoryo ng munting kabute. Tumaas ang kilay ni Yang kai. Ang maliit na kabute na sinasabi mo, isa rin ba itong divine medicine? Sinabi ni Poobai Xiong, eksakto, martial Peak, kabanata pito. A promising young woman, tuwang-tuwa si Yang kai. mahahanap mo ba ang pangunahing katawan nito? Nalig niya mula kay Poobai Xiong na mayroong ilang mga sagradong halamang gamot sa Great Void Realm na nagkatawang tao tulad niya. Interesado rin si Yang Kai sa mga sagradong halamang iyon, ngunit hindi niya inaasahan na bigla na lang siyang pumasok sa teritoryo ng isang sagradong halamang gamot. At ayon kay Poobai Xiong, ang fog na ito ay talagang gawa ng sagradong damo. Ang ganitong paraan ay kakaiba at hindi mahuhulaan, talagang pambira. Hindi niya alam kung ano ang binanggit ng maliit na kabute na si Poobai Xiong na magkaroon ng kakaibang kakayahan. Anong mahirap dun? Umiling si Poobai Xiong. Madalas akong pumunta rito para bisitahin siya. Master, Sumunod ka sa akin, dadalhin kita sa kanya. Sa isang talon, tumalon siya sa lupa at sumugod, sumugod sa hamog sa ilang hakbang at nawala. Sa pagbabalik tanaw, tumawa siya ng malakas. Bata, kung hindi ka pumasok sa lugar na ito, wala talagang magagawa sa iyo si Uncle Po. Kailangan mo lang pumasok ng walang ingat sa lugar na ito. Ngayon ikaw ay nandito. Isa siyang sagradong halamang gamot na nagkatawang tao, at hindi madali para sa kanya na magkaroon ng sarili niyang pag-iisip at damdamin, kaya paano siya papayag na mahuli ni Yang Kai? Lahat ng dati niyang pagtutulungan ay isang pagbabalat kayo lamang, at kanina pa siya naghihintay ng pagkakataong makatakas, at ngayon ay dumating na ang pagkakataong ito. Hintayin kung hanapin ko ang munting kabote at bitag kanya rito, para makalimutan mo ang pag-alis, pagmamalaki ni Po Bai Gusto mong makipagkompetensya kay Uncle Po. Masyado kang walang muwang. Ang pares ng mga binti na nagbago mula sa mga ugat ay mabilis na tumakbo, kumaskas ng malalim sa ambon na parang tipak ng usok. Hindi nagtagal, pumasok sila sa isang kuweba at sumigaw si Pu Xiong. Munting kabute, nakauwi ka na ba? May umalingaw na eko, ngunit walang tugon. Kumungo si Pu Xiong. Itong tanga, nakatulog na naman ba siya? En, oo, malamang nakatulog siya. Diretso siyang naglakad papasok sa kuweba at hindi nagtagal ay nakarating siya sa pinakamalalim na bahagi ng kuweba sa pinakamalalim na bahagi ng kuweba, may isang kabute na kalahating talampakan ang taas. Ito ay nagugat sa isang piraso ng espiritual na lupa, at ang payong ng kabute ay bumangon at bumagsak ng marahan, na parabang ito ay isang buhay na nilalang na humihinga ng mabagal. Habang tumataas baba ang payong ng kabute, lumipad palabas mula sa payong ang hindi mabilang na mga spore na hindi nakikita ng mata at pumuno sa hangin. Ang mga spores na ito ang bumuo sa ilusyon na fog na ito, na naging sanhi ng hindi sinasadyang pagkahulog niyang kaysa isang ilusyon ng pumasok siya sa lugar na ito. Ang lahat ng uri ng mga ilusyon ay lumitaw sa kanyang mga mata at hindi siya makahanap ng isang paraan. Sa itaas ng payong ng kabute, mayroong isang makapal na daloy ng liwanag at ito ay napakaganda. Lumakad pasulong si Pubay Xiong at itinaas ang kanyang kamay, nagawa sa mga ugat upang ay bakal ang payong ng kabute. Munting kabute, gumising ka. May negosyo tayo dito. Ham Isang tamad na boses ang tumunog. Pagkatapos, dahan-dahang bumukas ang isang pares ng malalaking mata sa payong ng kabute. Mukhang inaantok pa ito. Tumingin ito kay Pubai Xiong, kumikit at tinatamad na sinabi, "Bakit ikaw? Nandito ka na naman para abalahin ang tulog ko. Bilasan mong umalis, alis na. Gusto ko pang matulog." Malutong at malambing ang boses. Boses iyon ng isang batang babae. Itinaas ni Pubai Xiong ang kanyang kamay at pinitik ang kanyang ulo dahilan para manginig ang payong ng kabute. Huwag ka pa matulog. Tulungan mo ako sa isang bagay. Ang malalaking mata sa payong ng kabute ay biglang bumukas at tumitig sa likod ni Pubay Xiong. Puno ng takot ang kanyang mga mata habang gulat na sinabi. Pubay Xiong, bakit ka may dinala? Tumalon sa takot si Pubay Xiong at mabilis na lumingon sa likod. Gayunpaman, walang tao sa likod niya. Nagtataka niyang sabi, anong kalokohan ang sinasabi nitong batang babae? Walang tao sa likod ko. Malinaw na may tao. Sigaw ng payong ng kabute ang kalahating talampakang matangkad na makulay na kabute ay umikot at naging anyo ng isang maliit na batang babae. May mushroom na payong sa ulo niya. Bumagsak siya sa lupa at umiyak ng malakas. Tapos na, tapos na, tapos na. Kakainin na ako. Kasunod ng kanyang pagiyak, ang mga spores na hindi nakikita ng mata ay lumipad ng baliw. Nanginginig na sinabi ni Pu Bai Huwag kang umiyak, kung patuloy kang umiiyak, hindi ito kakayanin ni Uncle ko. Eh, ang daming bituin. Nakikita mo talaga ako. Tama, ang hamog na ito ay ang iyong kakayahan. Dahil ako ay nasa fog na ito, natural mo akong mahahalata. Isang makamulto na boses ang biglang tumunog mula sa likuran ni Pu Bai Xiong. Si Pu Bai na ang mga mata ay puno ng mga ilusyon, ay namutla sa takot. Paglingon niya, nakita niya ang isang ripple sa likod niya at lumitaw ang figure ni Yang Kai sa harapan niya. Sa sandaling ito, tinatanggal ni Yang Kai ang isang manipis na layer ng gasa mula sa kanyang katawan ang gasa na ito ay walang iba kundi ang shadowless muslin. Noong pinakawalan niya si Poo Bai Xiong mula sa Sealed World Bid, binigyan na siya ng pansin ni Yang Kai, ngunit hindi pala talaga mapagkakatiwalaan si Poo Bai Xiong. Kung hindi sinundan ni Yang Kai ang taong ito ng malapitan, baka talagang iniwan na niya ito. Bakit ka nandito? Nagulat si Poo Bai Xiong at namutla ang kanyang mukha. Agad naman itong tumawa ng nakakaloko. Hindi ikaw yan, siguradong hindi ikaw yan. Ilusyon to, gumising ka umiyak ng malakas ang kabute. Hindi ilusyon, nandito talaga siya. Tumulo ang mga luha sa kanyang pisngi at bago bumagsak sa lupa, naging makapal na ambon. Matigas na ibinaling ni Pubay Xiong ang kanyang ulo at tumingin sa kabute. Hindi ito ilusyon, napangiti si Yang Kai. Nanlambot ang mga ugat ni Pubay at lumuhan siya sa lupa. Nakatingin kay Yang Kai na may nakakabigay puri ng ngiti, itinuro niya ang kabute at sinabing. Master, nakahanap ako ng divine herb para sa iyo ang batang babae na ito ay dapat na napakasarap. Maaari kang gumawa ng sopas na maiinom. Wa, lalong umiyak ang kabute, sabay iyak at pagmumura. Mabahong ubas, talagang nagdala ka ng mga tao para saktan ako. Kung alam ko lang na hindi magandang bagay ang pagkikita na iyon, pinatay na kita. Pagkasabi niya nito, sumugod siya at sinimulang suntukin at sipin si Pubay Xiong. Likas na lumaban si Pubay Xiong ang dalawang nagbabagong hugis na Divine Herbs ay mahigpit na naglaban sa harap ni Yang Kai, at hindi nagtagal ay natalo sila ng itim at asol. Gayunpaman, ang dalawang Divine Herbs ay nagpatuloy sa pakikipaglaban habang lumilipat sa labas ng Yungib. Lalagpasan na sana nila si Yang Kai. Yumuko si Yang Kai at isa-isa silang hinawakan. Ngumuso si Pu Xiong at lumingon sa gilid na parang walang nangyari. Ang kabuti, sa kabilang banda, ay nagpout at tumingin kay Yang Kai na may agrabyado na ekspresyon. Ito ay tulad ng tunay na pakikitungo. Tumingin si Yang sa dalawang divine herbs sa kanyang mga kamay at nag-click sa kanyang dila dahil sa pagtataka. Bigla siyang sumigaw, sirain. Sa kanyang kaliwang mata, ang demon eye of annihilation ay naglabas ng kakaibang liwanag at na-distort ang kanyang paningin. Ang dalawang divine herbs sa kanyang mga kamay ay biglang naging dalawang matigas at malamig na bato. Lahat ng nakita niya ngayon ay ilusyon lang talaga. Kasabay nito, sa bakana ng kuweba, si Pu Bai Xiong at ang kabute ay nagtipto na parang mga magnanakaw. Sa sandaling ito, lumingon sila at nakita si Yang Kai na nakatingin sa kanila ng nakangiti. Sumigaw ang kabute at bumagsak sa lupa. Si Pu Bai Xiong, gayon paman, ay sumigaw. Maghiwalay. Pagkasabi nito, ang kanyang mga ugat ay lumipad at siya ay tumakas. Condensed. Hinimok ni Yang Kai ang space principles at ang kalawakan ay agad na nagyelo natigilan si Pubay siyong sa kinauupuan, hindi makagalaw, at ang kanyang mga mata na lang ang naiwang umiikot. Mabangis. Ikinawit ni Yang Kai ang kanyang mga kamay sa kanyang likuran at hakbang-hakbang na naglakad patungo sa dalawang divine herbs. Nang pumasok siya sa fog na ito, hindi siya naging malinaw tungkol dito at naging pabaya, ngunit pagkatapos malaman na ang fog na ito ay may mga hallucinogenic effect, nagbigay siya ng pansin at ginamit ang mga epekto ng soul Warming lotus upang linisin ang kanyang isip kung hindi dahil dito, hindi niya magagawang sundan si Pu Bai sa lugar na ito at masira ang ilusyon ng kabute. Kahit na ang isang ordinaryong Heaven Opening Realm Master ay mahihirapang labanan ang gayong pamamaraan. Gaya ng inaasahan sa isang nagbabagong hugis na Divine Herb mula sa Land of Immortality, ito ay talagang pambihira. Walang magagawa ng higit sa tatlong beses, Grape, nililigawan mo si kamatayan. Ngumisi si Yang Kai. Pag-abot, Hinawakan niya si Pubai Xiong at tinitigan ang ubas sa kanyang ulo, kumikislap ang kanyang mga mata. Namutla ang mukha ni Pubay Xiong. "Master, hindi na ako mangangahas na gawin ito muli. Parang pamilyar ang mga salitang iyon." Itinaas ni Pubai Xiong ang isang daliri at nanumpa sa langit. "Sa pagkakataong ito ay totoo na. Ang hamak na ito ay masunaring susunod sa Master mula ngayon at tapat na maglilingkod sa Panginoon. Kung may nangyaring katulad ulit, lutuin mo ako." Sabi ni Pu Bai Xiong na may seryosong ekspresyon. Tumango si Yang Kai at inilagay siya sa kanyang balikat bago tumingin sa kabute. Gusto mong maging isang palayok ng mushroom soup. Nagmamadaling sinabi ng kabute. Susunod din ako kay Master at maglilingkod ng tapat kay Master. Pinuri ni Yang Kai. Karapat dapat kang turuan. Napangiti ang kabute sa pamamagitan ng kanyang mga luha. Pagkatapos ng isang simpleng palitan, nalaman ni Yang Kai na ang kabute sa kanyang harapan ay isang profound color illusion mushroom ang profound color illusion mushroom ay walang ibang epekto, ngunit ang kakayahang magdulot ng mga guni-guni ay pangalawa sa wala. Kung hindi sinasadyang kumain ng isang piraso, mahuhulog sila sa isang ilusyon magpakailanman, hindi makakatakas. Matapos mabuo ang profound color illusion mushroom, ang kakayahang ito ay lubos na napalaki. Gusto niyang matulog, kaya likas niyang pinakawalan ang kakayahang ito sa kanyang pagtulog, kaya naman napakaraming fog ang nabuo sa teritoryong ito yumuko si Yang Kai at hinawakan ang kabute, ipinatong ito sa kabilang balikat niya bago lumabas. Ang fog na ito ay nabuo ng mga spores na inilabas ng Profound Color Illusion Mushroom. Maaari itong maghalusinate ng karamihan sa mga nabubuhay na nilalang, ngunit hindi nito mahalusinate ang isang sagradong gamot tulad ni Pubay Xiong. Ito ang dahilan kung bakit tumpak na nahanap ni Grape ang tulugan ng mushroom. Dahil aalis sila ngayon, natural na kailangang kunin ng mushroom ang fog na ito. Habang sila ay sumulong, ang nakapaligid na fog ay paunti-unting payat, na nagiging hindi mabilang na mga spore na bumalik sa katawan ng kabute. Nang ilabas ni Yang Kai ang dalawang sagradong gamot mula sa mahamag na teritoryo, matagal nang nawala ang hamog ng siya ay bumalik upang tumingin. Sa ulap, daan-daan at libu-libong cultivator ang natutulog sa lupa. Halata na hindi sinasadyang nakapasok sila sa teritoryong ito at nahulog sa ilusyon. Ngayong wala na ang hamog, malamang na madjay na sila. Sa mahigpit na pagsasalita, siyang kay pa rin ang nagligtas sa kanilang mga buhay, kung hindi, tiyak na dito sila natulog hanggang mamatay. Pinangungunahan ni Pu Bai Xiong ang primordial fruit tree, mabilis na sumabay si Yangkai. Ilang araw lamang matapos ang pagbubukas ng Land of Elder, dalawang daang libong cultivator ang pumasok sa lugar na ito. Gayunpaman, kahit na maraming mga pagkakataon dito, mayroon ding maraming mga panganib. Tanging ang Rainbow Tunnel lamang ang pumatay ng higit sa 10,000 cultivator, lahat sila ay pinatay ng mga asasin. Halimbawa, ang mga dandelion na nakatagpo noon ni Yang Kai, ang kakaibang latian, at ang fog ng profound color illusion mushroom, ay pawang nakamamatay na pag-iral. Ngunit walang anuman sa mundong ito na mas mapanganib kaysa dito. Malaking panganib ang ibig sabihin ng malalaking pagkakataon, at para lumago ang isang cultivator, sino sa kanila ang hindi nagtagumpay sa lahat ng mga hadlang at balakid ang isang sandali ng kawalang ingat ay haantong sa pagkamatay ng hindi mabilang na mga cultivator, at ang mga may malaking kapalaran lamang ang makakalakad ng hakbang-hakbang patungo sa tuktok. Makalipas ang ilang araw, sa pagdaan nila sa isang lugar, biglang nagsalita si Gray. Master, hindi kalayuan dito, may isa pang sagradong gamot na katulad ko at ang munting kabute. Gusto mo bang inumin? Marshall Pick, Kabanata 4088. Purple Bamboo nang mahuli siya ni Yang Kai, ilang beses na niyang sinubukang tumakas ngunit nabigo. Ngayon, sumuko na siya sa ideyang iyon. Gayunpaman, ang taong ito ay talagang masama. Malas niya at hindi niya kayang makitang gumaling ang iba. Natural, gusto niyang kunin ni Yang Kai ang iba pang mga sagradong halamang gamot para samahan siya. Lumiit ang leeg ni Little Mushroom at sinabing, Hindi madaling pakitunguhan ang lalaking iyon. Kalimutan na lang natin ito. Sinaman siya ng tingin ni Grape walang kapantay ang husay ng ating master. Kahit na ikaw ay hindi mo siya maakit. Bagamat ang kawayan na iyon ay hindi madaling harapin, paano ito mananalo laban kay master? Bambo, nagtaas ng kilay si Yang Kai. Anong uri ng sagradong damo ang kawayan? Sinabi ni Grape. Master, hindi mo alam. Hindi ordinaryong kawayan ang lalaking iyon. Napakabango nito. Kung may luluto mo ito sa kaldero ng sabaw, tiyak na tataas ang lakas ni Master. Hindi nagkomento si Yang Kai. Dahil malapit lang ito, tingnan natin. Master, dito tayo, ituturo ko sa iyo ang daan. Si Pu Bai Xiong ay napakaasikaso. Malamang ay marami na siyang naranasan sa ilalim ng mga kamay ng kawayan na iyon noon. Sa pagkakataong ito, gusto niyang gamitin si Yang Kai para maghaiganti. Alam na alam ito ni Yang Kai, ngunit hindi niya ito itinuro. Hindi mahalaga kung ang kawayan na iyon ay isang sagradong damo o hindi, dahil maaari itong magbago, dapat itong maging pambihira hindi naman masama kung alisin ito. Makalipas ang kalahating araw, bumungad sa kanilang harapan ang isang lilang kagubatan ng kawayan. Umakyat si Pubay Xiong sa balikat ni Yang Kai. Pinilig niya ang kanyang ulo at mukhang kawawa. Maingat niyang tinitigan ang kagubatan ng kawayan at bamulong. Master, iyan ang pugad ng lalaking iyon. Master, kailangan mong magingat. Ang mga kawayan na ito ay mga alagad at alagad ng lalaking iyon. Hindi sila dapat pabayaan. Tumanggo si Yang Kai at naglakad pasulong hindi nagtagal, humakbang siya sa kagubatan ng kawayan. Ang mga lilang kawayan sa paligid niya ay gumagalaw ng walang hangin. Biglang may ham-ampes na kawayan sa lakas ng kulog. Isang mahinang sigaw si Yang Kai at itinaas ang kanyang kamay para harangan. Pakiramdam niya ay sampung libong jin ang lakas ng paghagupit. Hindi niya maiwasang magulat. Chi chi chi. Ang mga purple na kawayan ay tila may sariling isip habang sila ay bumaril patungo kay Yang Kai na parang isang malakas na bagyo ngumuso si Yang Kai at pinakawalan ang Golden Crow True Fire. Ang purple bamboo na iyon ay agad na kumilos na parang umiiwas sa mga ahas at alakdan, at hindi sila ng ahas na lumapit kahit kaunti. Iiho ako. Umakyat si Little Mushroom sa kabilang balikat ni Yang Kai na may luha sa mga mata. Paprotektahan ka at ako ni Leoy. Saway ni Pubay Xiong. Ano ang iyong inaalala? Inabot ng munting kabute ang sarili nitong katawan. Nang matuklasan nitong walang mali ay nagpakawala ito ng mahabang buntong hininga ang nagnangalit na apoy ay umaalab at wala ng mga sagabal sa daan. Hindi nagtagal ay dumating si Yang Kai sa gitna ng kagubatan ng kawayan. Gayunpaman, nang tumangala siya, hindi niya nakita ang kawayan na binanggit ni Pu Siyong. Sa halip, may mga bakas ng labanan dito. Sa paghusga sa mga bakas, ang labanan ay nagsimula ng napakabilis at natapos din ng napakabilis. Ang isang panig ay dapat na madaling mapasuko. May nagalis ng kawayan dito bago ako. Malalim ang iniisip ni Yang Kai. Bagamat nagkaroon na ng anyo ang kawayan, hindi ito dapat magkaroon ng maraming kapangyarihang panlaban. Katulad ni Pubay Xiong at ng maliit na kabute, natural lang na masupol ito ng cultivator. Nadaman ni Pubay Xiong na ito ay isang awa. Kung alam natin, sana ay dumating tayo ng mas maaga. Bagamat naramdaman niyang kay nasayang ito, wala siyang masyadong pakialam. Nakakuha na siya ng dalawang divine herbs, kaya ang paglalakbay na ito sa Land of Elders ay hindi nawalan ng kabuluhan. Siyempre, kung hindi niya makuha ang pinakamahalagang primordial spirit fruit, malamang na hindi siya makakaalis sa great cosmological realm ng ligtas. Si Yue at ang iba ay nasa kamay pa rin ni Zujian, kaya kinailangan niyang ipagpalit ang primordial spirit fruit para sa kanilang kaligtasan. Pagkalabas ng violet na kagubatan ng kawayan, hindi nagtagal, isang grupo ng mga cultivator ang biglang sumugod. Ang mga cultivator na iyon ay nababalot ng alikabok, at ang ilan sa kanila ay nasugatan at nabahiran ng dugo nang makita nila si Yang Kai, nagulat silang lahat. Gayunpaman, matapos makita ng malinaw ang kanyang mukha, ang nangungunang cultivator ay tuwang-tuwa. Honored Elder Yang, noong una ay walang pakialam si Yang Kai sa kanila, ngunit nang marinig niya ang sigaw, numingon siya at tumingin. Mga taong mula sa Chishing, tanging ang mga disipulo ni Chishing ang tatawag sa kanya ng ganoon. Kung tutusin, siya pa rin ang nakatalaga sa pangalan ni Chishing. Sa lahat ng mga taon na ito, umasa siya sa pangalang ito para dambungin ang malaking halaga ng kayamanan mula kay Chi Xing. Binabati ni Deng Chi ni Chi si Consecrated Yang. Ang nangungunang cultivator ay nagmamadaling humakbang pasulong at sumaludo, at ang iba pang mga tao ay nagmamadali ring sumaludo, na nakatingin kay Yang Kai na may takot. Nang makita nila si Pu Bai Xiong at ang maliit na kabute sa mga balikat ni Yang Kai, hindi nila maiwasang magulat. Tumango si Yang Kai at nagtanong, ano ang nangyayari sa iyo? Sabi ni Deng Chi na parang nahihiya. Kaming magkakapatid ay pumunta rito para maghanap ng mga kayamanan sa ilalim ng utos ng mga pinuno. May nakita kami doon noon, ngunit sa kasamaang palad, bago pa namin ito ma-explore pa, kami ay pinalayas. Sumimangot si Yang Kai at nagtanong, "Sino ang kabilang partido?" Namula si Deng Chi sa hiya. Hindi ko alam, hindi ko pa sila nakita. Maraming tao ba? Lalong nahihiya si Deng Chi. Mag-isa lang ako, nagtaas ng kilay si Yang Kai. Mag-isa? Maaari nilang itaboy si Deng Chi at ang iba pa. Ang lakas na ito ay talagang mahusay. Mayroong daan tao sa grupo ni Deng Chi, at si Deng Chi mismo ay isang mababang antas na cultivator ng Heaven Opening Realm. Sa Chi siya ay isang mahusay na commander, sa parehong antas ni Guo Zian. Maaari ba itong si Lin Fang o Shu Ang mga elite na disipulong ito mula sa Heavenly Blessed Land ay dapat magkaroon ng ganitong kakayahan. Bahagyang tumago si Yang Kai. Dahil pinalad kang nakaligtas, dapat mong pahalagahan ito. Maraming panganib sa Land of Elder na ito, kaya mag-ingat. Medyo nadismaya si Deng Chi nang makita niyang walang intensyon si Yang Kai na tumayo para sa kanila, ngunit bilang dakilang commander ng Chi alam din niya ang mga hinain ni na Yang Kai at Chi kaya hindi siya nang ahas upang magkaroon ng anumang sama ng loob. Nang makitang aalis na si Yang Kai, nagmamadaling sinabi ni Deng Chi. Master, mangyaring maghintay. Huminto si Yang Kai at tumingin sa kanya. May iba pa ba? Kinuyam ni Deng Chi ang kanyang mga kamao at sinabing, Master, ang lugar na nakita ng mga kapatid ko noon ay tila may Taihi Divine Water. Taihi Divine Water, nagliwanag ang mga mata ni Yang Kai. Sigurado ka ba? Sinabi ni Deng Chi. Masyadong malayo iyon, kaya hindi ko ito nakita ng malinaw, ngunit malamang na ito ay Taihi Divine Water. Nagmamadaling tinanong ni Yang Kai ang direksyon, at natural na sinabi sa kanya ni Deng Chi ang lahat ng alam niya. Mabilis na umalis si Yang Kai. Kung ito ay isang ordinaryong kayamanan, maaaring hindi ito pakialam ni Yang Kai. Sa paglipas ng mga taon, nakagawa siya ng isang windfall sa Great Void Realm at ang kanyang mga abot-tanaw ay hindi pangkaraniwan. Matapos makapasok sa Land of Elder na ito at makakuha ng dalawang divine herbs, paano niya mapapahalagahan ang mga ordinaryong kayamanan? Ngunit itong taihi divine water ay iba. Ito ay isang napakabihirang bagay nagawa ni Meng Hong na muling itayo ang kanyang pundasyon dahil umasa siya sa Taiyi Divine Water upang hugasan ang kapangyarihan ng yin at yang at limang elemento sa selyo. Masasabing ang Taiyi Divine Water ang kabisera para magsimula ang isang cultivator mula sa simula. Kung mayroong isang cultivator tulad ni Meng Hong na gustong masira at pagkatapos ay muling itayo, dapat ay mayroon siyang Taiyi Divine Water. Nagkataon din na nakuha ang portion ni Meng Hong ang halaga ng isang bahagi ng Taiyi Divine Water ay hindi bababa sa isang 6th grade na material. Bagamat ang bagay na ito ay walang silbi kay Yang Kai, marahil ay kailanganin ito ng kanyang mga kaibigan at kamag-anak sa hinaharap. Hindi man nila ito kailangan, mabuti pang ipagpalat ito sa ibang kayamanan. Ngayong na-encounter na niya ito, paano niya ito na-miss? Ang kanyang anyo ay parang kidlat, at hindi nagtagal ay nakarating siya sa lugar na binanggit ni Deng Chi. Pagtingin sa paligid, bahagyang nagulat si Yang Kai nakita niyang maraming tao ang nagkukumpulan dito, at nag-aaway sila. Magulo ang eksena. Mula nang makilala nila si Deng Chi hanggang ngayon, isang oras na lang, at ayon kay Deng Chi, itinaboy sila ng iisang tao. Sa madaling salita, ang mga taong ito ay sumugod din dito sa loob ng oras na ito. Marahil ay naakit sila sa mga pagbabago ng nakaraang labanan at dumating upang siyasatin ang sitwasyon. Gayunpaman, kahit na maraming tao dito, hindi sila pinansin ni Yang Kai. Ang lahat ng kanyang atensyon ay naakit ng isang puting jade stone trough. Sa puting jade stone trough, may malinaw na likidong dumadaloy ng tahimik. Nayanig ang isip ni Yang Kai. Ito talaga ay Taihi Divine Water. Nakita na niya ang bagay na ito sa mga kamay ni Meng Hong noon, at ngayong nakita niya itong muli, natural na hindi siya magkakamali. Napakahalaga ng Taihi Divine Water, at hindi katakataka na napakaraming tao ang dumating upang labanan ito imposibleng sabihin kung ilang grupo ng mga tao ang nakikipaglaban dito, at paminsan-minsan, ang isang cultivator ay mahuhulog sa lupa at mamamatay. Marami ring tao na nakatayo sa gilid at malamig na nanonood. Kahit na sinubukan nilang manatiling kalmado, hindi nila may tago ang kasakiman sa kanilang mga mata. Ang pagdating ni Yang Kai ay hindi masyadong nakatawag ng pansin, ngunit ang dalawang divine herbs sa kanyang balikat ay nakaakit ng maraming mapagimbot na tingin. Takot na takot ang little mushroom na nanginginig, pinaliit ang ulo sa ilalim ng payong nakabute nito, hindi nangangahas na makita ang sinuman. Biglang lumapit si Pu Bai Xiong kay Kai at Bam Ulong. Master, ang kawaya na iyan. Natigilan si Yang Ibinaling niya ang kanyang ulo at nakita niya ang isang cultivator na may hawak na isang purple bamboo, nakatingin sa kanya. Ang purple bamboo ay humigit kumulang isang metro ang haba at kumikinang sa isang lilang liwanag, na mukhang pambihira. Ito ba ang kawayan na iyon? Dati, dinala siya ni Pu Xiong sa Purple Bamboo Forest para kolektahin ang isa pang divine herb, ngunit hindi niya inaasahan na may magpapatalo sa kanya dito. Sinong nakakaalam na makakasagasa siya dito? At ang nakakuha ng Purple Bamboo ay isang binatang nakaitim. Siya ay mukhang medyo bata, at ang kanyang ekspresyon ay malamig at determinado. Sa sandaling ito, nakatingin siya kay Yang Kai. Ang kanyang tingin ay dumaan sa Pu Xiong at Little Mushroom, pagkatapos ay bahagyang tumago kay Yang Kai saglit na nag-isip si Yang Kai, pagkatapos ay lumapit sa binata na nakaitim. Kumunot ang luon ng huli, halatang may kaunting takot, pero tumayo siya at hindi gumagalaw. Pagkaraan ng ilang sandali, tumayo si Yang Kai, ngunit bago pa siya makapagsalita ng anuman, tumalon si Pu bai Xiong at sumigaw habang nasa baywang ang kanyang mga kamay. Mabahong kawayan, may araw ka rin na ganito. Bumunot ka, ha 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 ha. Ang purple bamboo sa kamay ng binata ay lumaki ng isang pares ng mga mata, tumingin sa ibaba kay Bai Xiong, at ngini Nagtataka ako kung sino iyon, kaya ikaw pala to, maldite ka na ubas. Naghahanap ka ba ng pambubugbog? Galit na galit si Pu Bai Xiong. Junior, bata ka at mayabang, hindi mo alam ang kalawakan ng langit at lupa. Noon, si Lolo po ang sumuko sa iyo, sa tingin mo ba talaga natatakot ako sa iyo? Ang purple bamboo na iyon ay nanginginig ng malakas, kumawala sa kamay ng binata, at naging isang halimaw na kawayan ng bumagsak ito sa lupa. Ito ay may payat na katawan, dalawang paa, dalawang kamay, at dalawang sanga ng kawayan sa magkabilang gilid ng kanyang ulo, na may ilang berdeng dahon na tumutubo sa mga ito. Itinaas nito ang kamay at bumunot ng isang sanga ng kawayan, itinapat ito kay Pubay Siong. Ang lakas ng loob mong samantalahin ako, tingnan kung paano ko latiguhin ang iyong ubas. Si Pubay Siong ay ayaw magpatalo, ang kanyang mga ugat ay sumasayaw na parang mahahabang latigo, mabangis na nakikipaglaban sa kawayan. Biglang, isang sigaw ng sakit ang narinig, at isang bukol ang lumitaw sa ulo ni Pu Bai Nataman siya ng kawayan, at napakasakit na tumulo ang luha. Ang purple bamboo na iyon ay hindi nagpakita ng anumang awa, bumunot ito ng isa pangsangan ng kawayan sa ulo nito, at hinawakan ito sa magkabilang kamay, na parabang kamakawe ito ng dalawang mahabang espada umaatake kay Pubay siyong hanggang sa mapilitan siyang umatras at maging ang kanyang iilang mga ugat ay pinutol.